hapon, ito na ating update sa magiging tayo ng panahon sa susunod na 24 oras. Patuloy ang pag-iral nitong easterlies o yung mainit na hangin galing sa Karakatang Pasipiko sa silangang bahagi ng Visayas at Mindanao. Kaya for the next 24 hours, pangkalahatang maaliwalas na panahon na ating inaasahan dito sa Metro Manila at sa malaking bahagi pa ng ating bansa. May chance pa rin tayo ng mga localized thunderstorms o yung mga pulupulong pag-ulan na may pagkulog at pagkidlat sa dakong hapon hanggang sa gabi. Sa kasalukuyan, wala naman tayong minomonitor na low pressure area o sama ng panahon sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility na maaaring makaapekto sa ating bansa sa mga susunod na araw. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas dito sa Luzon, generally, fair weather conditions pa rin ating asahan sa buong Luzon at may chance pa nga tayo ng mga localized thunderstorms o yung mga biglaan at panandaliang buhos ng ulan sa hapon hanggang sa gabi. Temperature forecast para sa Lawag bukas, posibleng maglaro mula 25 to 33 degrees Celsius. 17 to 24 degrees naman dito sa Baguio City at 25 to 34 degrees Celsius sa Tuguegarao. Ang water temperature sa Tagaytay bukas, posibleng maglaro mula 23 to 31 degrees Celsius. 24 to 33 degrees naman dito sa Legazpi, 25 to 33 degrees Celsius sa Puerto Princesa, at 26 to 33 degrees Celsius sa Kalayaan Islands. Sa Metro Manila, saan pa rin natin itong mainit at malinsangang panahon throughout the day at may chance ng mga localized thunderstorms bandang hapon hanggang sa gabi. Temperature forecast para sa Metro Manila bukas, posible maglaro mula 25 to 33 degrees Celsius. Sa bahagi naman ng Visayas at Mindanao, pangkalahatang maaliwalas na panahon din na ating inaasahan at asahan rin natin yung mga tsansa ng mga isolated rain showers or localized thunderstorms. Ang water temperature sa Iloilo bukas, posibleng maglaro mula 25 to 33 degrees Celsius. 25 to 33 degrees rin dito sa Cebu at 26 to 33 degrees Celsius sa Tacloban. Temperature forecast para sa Cagayan de Oro bukas, posibleng maglaro mula 24 to 32 degrees Celsius. 25 to 34 degrees naman dito sa Davao at 24 to 34 degrees Celsius sa Zamboanga.